Oh, ito naman si Majinbu. Majinbu? Jimbu? Jimbu? Akala mo masungit. Yan si Chichi. Chichi. Okay. Dahil sa love na love kayo ng amo nyo, umorder pa yung amo nyo sa Lazada ng picture ng Siamese. Hello po uli mga maminser. Muli po ito si Sir Manal na nakasalamin dahil medyo masakit yung mata na ng insekto. Kaya kailangan ko magsalamin para hindi siya mangati. Okay, yan, kung niyo makita may Morani Stone. Bagong frame ng aking misis. Ayan. Tignan niyo, kapag malayo, nakikita niyo agad, nadidescribe niyo kung anong klase siya. Isa siyang bahay na nakaano sa puno. Pero pag ilalapit nyo, ayan, medyo mahirap siyang ma-describe. Kaya maganda sa tignan mo yun pag medyo malayo. Kasi ito, ayan. Ngayon, mag-unbox po tayo ng inorder ng asawa ko sa Lazada. Lazada ulit. Buksan natin. Boom! Isa. Dalawa. Grabe oh. Ang dami. Tatlo. Grabe ah. Adik sa rhinestone. Apat. Nako po. 5. Sipin mo, hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi 4, hindi 5, hindi rin 6. Grabe, 6. Kundi 7 rhinestone ang in-order niya sa Lazada. Nako po, ganun siya ka-addict ngayon. After niya matapos siya ma-addict sa halaman, sa rhinestone naman. Ay, nako. Umorder din siya. Tingnan nyo. Umorder ng lagayan mismo. Ayan. Tingnan natin kung ano to. Ito parang parehas lang yun. Parang parehas lang. Ayan o. Tingnan natin kung may pagka... ito hindi. Hindi na iba. Tingnan natin ha. Buksan natin to. Ba't parang walang ano yun? Okay, buksan natin. Ano klaseng picture to? Siguro hindi ko na isasagad. Oops! Isa siyang sunflower na merong paro-paro. Ayan, yung isa. Balik ko natin. Sunflower na may paro-paro. Grabe. Sunod. Hindi ko na ito bubuksan. Parang parehas lang naman ata. Sunflower. Ay, hindi. Parang hindi sila parehas. Tignan natin. Ay, hindi. Parehas lang. Sunflower din na may paro-paro. Grabe yung use ko. 7 ang in-order. Grabe, addict. Sunod. Ito naman, ang in-order niya is, ito hindi ko nabubuksan. Ayan o. Ayan. Isang puno. Alam ko, puno ng nyug to. Tapos, yan yung background niya. Pero tignan din natin. Isa pa lang. Yung isa hindi ko na binuksan. Dahil parehas eh.
Sunflower na may paro-paro. Ito, ayan. Hindi ko siya masyado bubuksan, no? Ayan, guys, oh. Ayan. Diba? Ayan. Okay, dalawa. Okay. Oh, ayan, oh. Parang bato. Bato na patong-patong, tapos puno. Ayan, oh. Nabago na. Ayan. Okay. Okay. Tapos, sarap na natin. Kabangan. Ayan. Kakasiyan. Okay, tapos, ito naman. Tignan natin ito isa. Tapos mo muna yung pusa. Bago yan. May gagawa mo. Video. Okay. Isa na po natin ito. Kung ano itong isa. Okay. Halaman na naman. Ayan po. Succulents. Ayan, kita-kita malinaw pag lagi sa camera. Ayan. Succulents. Okay. Ayan. Hindi nga siya bumili ng halaman, pero sa rhinestone, halaman pa rin. Ibigay daw niya sa kaibigan niya na si Ken. Ken Dilara. Wow! Ayan, So nice! sunset. Ang tawag yan, palubog niya yata yung araw na yun. Sunset. Ganda! Okay. Parang gusto ko na siya tapusin lahat. Sus! Ako po. Parang kaya mo naman. Abangan! Ito naman, para itong, para siya cactus. Piling ko lang cactus to. May nakikita ko cactus eh. Okay. George! Last na ba to? Yes. Ito na po yung pinakalas. Ito natin. Ito na yung pinakalas. Ito yung pampito dahil yung iba binuksan nyo na. Ayan. Oh, kung hindi nga ako nagkakamali, cactus nga. Ayan po. Cactus. Okay. Oh, ganda! Cactus. Iba't ibang cactus. Malinaw siya pag sa camera. Pero pag dito, medyo malabo. Hindi. Huwag mo lang mahulog lang. Huwag mo lang yun. Ayan. Okay. Ayan po yung mga in-order na misis ko kay Mamang Lazada. Okay. Yung una, ito, yung cactus, isa. Succulents, dalawa. Puno ng nyog na nasa tabi ng dagat. Inopen ba siya? Oh, binuksan ko rin. Tapos, dalawang sunflower na meron paru-paro. Ilan na? 5. Tapos, ito, yung nakapatong sa bato, tapos sa taas ng bato yung puno. 6. At, pampito, ito yung, hindi ko na matanda kung ano itong isang to. Sunset! Sunset. Okay, yung sunset, yung araw. Papalubog na araw. Okay? 7. Yan po, in-order niya kay Lazada. Dahil sa sobrang addict sa rhinestone. At, yung malapit nang matapos na rhinestone, ito, Siamese. Ayan, yung pinakita ko sa inyo kanina, di ba kamukha? Ayan. Si Chichi. So, ayun po lahat. Yung pinakita ko sa inyo, unbox sa Lazada na puro mga rhinestone at iba't ibang klase mga drawing. Okay, maraming pong salamat sa panonood sa aking video dito sa unbox. Muli, ito po si Sir Manal. Thank you so much at sa masakit kong mata. Thank you, bye-bye!